50 plus. 60 plus. 89, 90, 40, sa 20. Mahilig kami guys sa mushroom. Ayan, so hey everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, ay papunta po kaming Sioux City again. Parang yung last na punta naming Sioux City, nung bumili pa kami ng mga gamit na papadala namin for the balikbayan box. So ngayon, punta kami para naman mag-grocery na kami kasi nakapag-move in naman na kami sa bagong apartment. Eh, madapit na rin pa maubos yung actually kung ano lang pwede pa yun kahit 2 months pero kailangan lang ng mga ibang bagay-bagay ba na kailangan ng bilhin. So pupunta kaming Sam's Club kasi mas mura doon ng karne, tapos mag-Walmart pa siguro kami, depende pa, pero yun lang, Sam's Club, Walmart, tsaka Marshalls kasi may bibilhin ako doon sa Marshalls. So samahan nyo ulit kami guys sa pag-shopping namin. Shopping, kala mo madaming pera. Left on the South Lake Wall Street. I had to take my time to talk to you, face to face, when we're in the same old place. Can't escape the same old place. You say sorry, you gotta go, but I say wait, don't leave me so. You say you gotta go, maybe one day you never know. Been thinking we could talk it out. You make me forget what we through this all. Were we Red light camera ahead. or did it drag on too long? So we pretend like nothing was there. We say our goodbyes and we try not to share. Mahal, 4.98 per pound lang to. 4.18 lang ang per pound niya. Oopsie. All the flowers in my garden never looked as bright as this. Like a happy child I watched them grow. Hey guys, so tapos na po kaming mag-grocery. Galing na kami ng Sam's Club na Walmart. Mag-snack na ako nung binili naming mixed nuts from Sam's Club. Gutom na ako, hindi pa ako nag-breakfast. And bring the bottle tonight. Red, white, or rewind, all our memories right. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine to find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. You got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies like. And in the morning you awake to a happy sunny day, and you happen to lay right here with me. And if history repeats, 3, 2, 1. Okay. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. You got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. Helen. Putik, bakit kaya lang tayo pumunta dito? $270 na. 75 lang
sis. $7 to. Lagay natin sa ano mo. Sa taas ng 50% off, mahal. Walaan mo kung magkano. 50 plus. Hindi. 60 plus. 39, 99, 40. So 20 na lang. Lagay natin sa coffee area mo. Kumatang-tanong ako. With hundreds of options of frames and designs, you're sure to have what you're looking for. Visit our custom framing department where a professional framer will assist you with your design. As always, quotes are free and we're happy to assist you. Thank you for shopping with Hobby Lobby, where we help. Gusto ko na lang ata ng silver and white Christmas. Basta ni kahit ko mahal. Ni mahal. May tinda silang panggatong. $30. Adal, may chopping board sila din. Kahit mo pag walang takalandak. Putaklatan yung side na. Ano ka? Pang decor ito. Landak ba yun? Ito, magputol-putol lang tayo dun sa mga campground na lang. Koda ito ay marunggay. Marunggay Hindi. Hindi ganyan ng malunggay, mahal. Hindi ganito ang ano niya, loob niya. Kaban sama na. Flameless nga eh. Maganda to. Magkano to? Ay, shucks, ang mahal. 60. Yung ganyan na theme, mahal ang gusto ko. Korap-korap namin. I can be your third man dog. Just a symptom you've forgotten. You slip me in your pocket, turn on television on. Set me in the corner now. Technicolor's your bed, won't you hear me out? Hey everyone! So, we are back home na po and mag-haul lang ako ng mga binili namin sa Sam's Club and sa Walmart. So, all in all, parang ito na siguro yung pinaka-konti na grocery namin mula nung dumating si Mac. Siguro tong grocery na to, parang ito yung tipong grocery ko nung mag-isa pa lang ako dito. Pero, ito kasi, ito yung mga dry, tsaka yung mga fresh produce. Meron pa kaming mga frozen or yung mga hindi frozen. May frozen, tsaka may mga karne pa kami dyan sa cooler. So, uunahin ko munang ipapakita sa inyo guys itong mga dry tsaka fresh produce. Ayan. So, ang nangyari ngayon guys, kaya medyo konti siya kasi naglista na talaga ako kung ano yung kailangan namin. Pero may mga nakalusot pa rin po na hindi kasama sa lista. But anyway, feeling ko na magagamit namin sila kasi for food naman siya. Para maiba naman yung ulam kasi si Mac kasi ano siya, hindi naman sa maarte pero mas prefer niya kung pabago-bago naman yung ulam. Kumakain naman kami ng leftover guys, pero kung same potahe ba na lagi na lang na potahe yung niluluto namin every time na nag-grocery kami. Ganun. So, for now, we will try more different recipes naman. Ayan. Yung mga produce guys, kung makikita nyo, konti na ng vegetables na binili ko. Kasi, kung kailangan naman namin ng vegetable, meron naman dito sa town, may grocery naman, tapos may Walmart naman na malapit din sa amin. So, hindi na ako bumili ng napakadami from Sam's Club. Kasi, masisira lang siya pag hindi namin sila naubos agad. And hindi naman kami ganun kabilis mag-consume ng pagkain, lalo na at kumakain din naman kami ng aming mga leftovers. Ayan. So, simulan natin dito. I got here banana. Lalagay ko na lang yung mga prices down below, guys. Kasi alam ko, gustong-gusto nyo yan. Gustong-gusto nyo nahihirapan ako mag-edit. Sam's Club, guys, ang ginawa pala namin, hindi na kami pumunta sa self-checkout. So, every time that we put something inside the cart, ayun, nag-ano na kami. Yun na yung ini-scan na namin para scan and go na lang siya. Tapos, paglabas mo, papakita mo na lang yung QR code sa nag-check. Ganyan. The easy open can na mushroom
na ilang piraso ba to? 12 cans, I think. Yeah, 12 cans na ganito. Kasi mahilig kami guys sa mushroom. Ayan, so kumuha ako ng mushroom. And para din sa soup namin is cream of mushroom. Merong cream of chicken doon, pero mas preferred ko sa itong cream of mushroom. Or kung meron sanang cream of mushroom and chicken na mix, yun, gusto ko yun na binibili. Pero wala sila. Cream of chicken lang or cream of mushroom talaga yung meron. So, bumili na ako ng isang ganito kasi mas mura siya compared sa Walmart. Parang ito guys is $12 lang. Pero sa Walmart is $14 for ganito. And nato na cans. Ayan. And then I got here cantaloupe or melon. Ayan. In Tagalog, melon. So, balak ko na gumawa ng melon shake. Siguro bukas, ayan. And then, eto guys, yung sinasabi ko, kaya dapat talaga pag mag-grocery, huwag pupunta dun na gutom. Kasi guys, yung mga tinitingnan ko, ay, masarap yan. Puro lahat na masarap. Tapos yung utak ko, parang, yung iniisip ko, ay, makakain ko yan sa loob ng sasakyan. Kasi nga, alam ko, hindi pa kami kakain agad. Hindi kasi ako nag-breakfast. Tapos, anong oras na kami nag-lunch? Alauna na. So, huwag kayong mag-grocery na gutom. So, ito, nakabili ako ng mixed nuts. Ito siya ay with sea salt na siya. Cashews, almonds, and pecans, pistachios, and hazelnuts. Ayan. Ito naman, sabi ni Mac, gusto naman niya kasi mas snack naman namin siya sa hospital. And then, isa pa na wala sa listahan namin is Parmesan cheese. So, ito kasi, $8 lang to guys. Napakamura niya. Kasi guys, magluluto ako ng fried chicken with parmesan. So, bumili na ako ng ganito. For my body wash, kasi si Mac ang gamit nyo is Dove Sensitive. Sa akin naman, kung ano-ano lang. Pero, try ko to. Kasi, yung ibang sabon, nag-rashes ako. Pero yung mga sumunod naman na ginamit ko na sabon, hindi naman ako nag-rashes. So, at saka yung mga ginagamit namin ngayon na body wash, hindi naman ako nag-rashes. Hindi ako nangangade. So, I wanna try this one. This is the Caress. Ayan. Na body wash. Dalawang bote na siya. And then we got here 5 packs of total na toothpaste. Kung ako lang tatanungin guys, mas mura sa Walmart. Kasi yung pinibili namin doon na Colgate with baking soda, gustong-gusto ko kasi yun. Para kasing mas natural siya for me. Unlike this one. Ang bumunot naman ito si Mac. So, hayaan mo na. Ayan, meron kaming 5 na Colgate total. Produce naman guys, bumili lang ako ng para sa salad namin, babaunin sa hospital. Mahal kasi guys. Eto, ang bili lang namin dito is, wow, 3.98. Ang bili namin sa mga salad namin sa hospital guys is almost $5. And then we got here, onions. Kasi, wala na kaming onion. Ayan. Ito yung mas mura. Yung yellow na onion, mas mura siya. Diba? Sa Pilipinas, may scarcity of yellow or white onion ngayon. Pero dito, okay pa naman yung supply nila, guys. Kasi, matindi sila mag-import dito. Ayan. So, dito naman tayo, guys, sa mga binili ko sa Walmart. Unahin na natin tong mga to kasi pupuntang hospital. So, we got here 4 teriyaki beef. Parang yung last na nag-grocery kami, June pa? Or July? Kasi ngayon September na. So, ayan. Meron kaming 4 na beef teriyaki beef. Ito yung pupuntang hospital. Tig-2 kami ni Mac doon sa locker namin. Tapos, ito naman ay 4 din para dito naman sa bahay. Ayan. Ito kasi yung, alam mo yung yung gusto mo lang ng medyo savory na pandagdag sa ulam. Ayan. So, ito yung ginagawa namin, guys. So, ito yung mga mina-microwave lang siya. Ito naman, guys, ay egg here. This is the 36 na pieces na eggs. Dati to guys, ay $4 lang. Ngayon, almost $7 na siya. Nung last year, $4 lang to. Itong lahat ng to, 36. Ngayon, $7 na. Almost $7 na. So, medyo nagmahal talaga. Inflation talaga, guys. Tapos, bumili ako ng baby lima beans. Ito, nasa frozen area siya. So, kung may mga Ilocano dyan, ayan. Kasi namimiss kong kumain ng adobong patani. Ayan, o kaya kapag magprito ka ng tilapia, sahugan mo ng
ganito, tas iba pang gulay. Ganun. Hindi na nga kami nakapag-Asian store eh, sayang. Bumili lang ako ng 2 ganito. Mura lang naman to, ang alam ko eh. Ito, bagels na 6 pieces slice na siya. Wala lang, para pa iba naman yung tinapay namin. Though medyo mas mahal siya compared sa binibili naming loaf bread. Bakit mas mahal lahat ng binili namin ngayon? Tapos, bumili ako guys ng russet potatoes. Ayan, kasi wala na kaming patatas. So, okay naman to guys, kasi hindi naman siya madaling masira. Basta lagay nyo lang siya sa dark, dry na area. Okay na okay siya. Tapos, meron akong binili dito guys na chicken Vienna sausage. Kasi ito yung pinadala namin sa Pilipinas. Pero, hindi pa namin natitikman. Kasi yung para sa amin sana, nasalay din doon sa box. Kaya wala kaming natikman. And then, ito din yung Libby's na chicken Vienna sausage. Kasi lang kami kumakain ng pork. So, baka nagtataka kayo, di ba blue yan? Yung blue is pork. Yung medyo orange and medyo brown and yellow na color. Parang pork and beef ata siya. Parang ganun. Basta may pork siya. So, ito lang yung chicken. Yung red. And then, I got here biscuit mix. So, ngayon guys, mas nakakahiligan ko yung biscuit. Ang biscuit dito is not the biscuit in the Philippines na biscuit natin doon is Skyflakes, yung mga kung anong mga biscuit natin. Dito guys, ang tawag nila sa mga ganun ay crackers. Ayan, so, eto naman na biscuit. Alam niyo yung para siyang pancake, para siyang tinapay, para siyang hopya na para siyang in between hopya and pancake na texture, ganon, napabilog siya, ganyan. Tapos binibake siya. Ganito ang biscuit nila dito. So, napabili ako kasi mas gusto ko to kaysa sa pancake ngayon. Ewan ko, mas nakakahiligan ko. And, ay, hindi pala ako nakabili ng milk. Gusto ko kasi yung biscuit and gravy. Ayan, white gravy. So, and kapag ano pang breakfast. Next naman is Cheetos. Ayan, bumili lang kami ng isa. Actually, tig-isa kami ni Mac ng ganito, ng chips. Pero kinain na niya sa sasakyan yung sa kanya kanina. So, wala kami masyadong chichirya ngayon. Pero ang dami naming noodles, sis. Next here, we got produce. Ito, broccoli. Bumili na lang ako ng 2 ganito. Kasi parang 2 kainan na namin to. Nilalagay ko lang naman to parang sinisir. Ayan na naman ako sa sear. Ano bang Tagalog noon? Hindi ko alam eh. Alam mo yung parang ipiprito na hindi prito. Parang, hindi ko alam. Kunyari nagluto ako ng beef tapa. Yung pinaglutuan na rin ng beef tapa na mantika. Doon ko na rin siya parang isasangag. Parang ganon. So, yun. Masarap siya guys. Kasama ng beef tapa tsaka egg. And then, I got here tomatoes na ano bang grape tomatoes. Ito yung pinakamura, 1.95 ata to or something like that. Ito na yung pinakamura nila. So, lalagay ko to sa lettuce natin para sa salad. And another thing for the salad ay cucumber. Isa lang yung binili ko kasi baka hindi na naman namin maubos. Sayang naman. And then si Mac, ito yung gusto niya na dressing. This is the Thousand Island na dressing. Sa akin guys, mas prefer ko na ngayon ng Chipotle dressing. Dati, ang ginagamit ko is ganito nung nasa Pilipinas ako. Tapos, nung pagdating ko dito, parang, ay, mas masarap pala ang ranch. Kasi ang mga taga-Iowa, sobrang gustong-gusto nila ang ranch. Tapos, nung na-discover ko yung Chipotle dressing, mas gusto ko na siya kasi medyo spicy siya. Hindi siya, alam mo yun, parang may kick siya ng ibang lasa. Yung hindi lang siya parang salad na may mayonnaise lang, parang gano'n. And then I got here avocado. Gusto ko lang siyang ilagay. So, for breakfast, bagel, egg, and avocado, okay na ako doon. Basta hindi ako nagko-crave ng tapa. So, paubos naman na yung tapa ko. So, baka hindi na ako kakain ngayon ng tapa. And then I got here tomatoes. Kung nakikita nyo, 3 piraso lang po ng tomatoes. Tsaka yung pinili ko guys, yung hindi pa masyadong ripe. Para kahit matagal namin siya bago pa magamit, ay hindi siya masisira. Kasi may mga kamatis pa ako dyan na bigay ng workmate ko. Siguro parang may mga 4 na piraso pa kaming kamatis dyan. So, hindi na ako bumili ng napakadami na kamatis. And then I got here lemon para ito naman sa aming bistec. O kaya kapag magi-steak kami, ganyan, 2 lang na lemon kasi doon lang naman namin ginagamit yung lemon. Hindi naman kami masyadong malemon.
And then, ito, si Mac. Bigla na lang nung nag-check out ako, bakit may ganito? Ito guys, this is the roast beef. Ayan, yung ganyan yung itsura niya. Di ba sa atin, puro ham, mga ganun lang yung ganito. Dito guys, ang dami. May beef sila, may turkey, ganyan, may pork. So, ang binili naman niya ngayon is yung beef. Usually, yung binibili namin is turkey or chicken. Next naman here guys ay mga beans. Ayan, di ba may 5 beans na ako. Meron pa akong black-eyed peas at saka black beans. Ayan. So, itong black-eyed peas, gustong-gusto ko siya. Hi, Ate She. Ito yung nawalan nilang munggo nung nasa Tennessee kami. Ayan, guys. Kasi ubos na lahat ng beans namin except for the munggo. So, yung munggo namin, guys, is yung very easy to cook lang naman siya. Pero, ito kasi, medyo pang matagalan siya. Ito yung mga kailangan mong ibabad, kailangan mong i-pressure cooker. Kaya hindi namin siya masyadong na luluto compared sa munggo. Tsaka sa munggo, mas nagka-crave kami ng lagi-lagi sa munggo compared to this. Pero these are good staples kasi guys. Kaya maganda siya na nai-stack. Kasi igigisa mo lang yung beef, tapos ilalagay mo na to, lagyan mo lang ng konting sabaw. Okay na. So, masarap na. Yung isang supot na to, 4 na kainan namin to ni Mac. Kasi dadami kasi to guys pag naluto na siya. Kaya, hindi namin yan basta-basta mauubos. Bumili lang kami guys ng corned beef. Ito na yung binibili namin, yung great value na corned beef. Kasi yung libis na corned beef guys, $5. Mahigit. Itong great value ng corned beef is 3 point something lang siya. Eh, ang gagawin naman namin, igigisa lang namin siya with onion. Kaya okay na lang din siya kaysa sa libis na $5 mahigit. Tapos, itong sardines in oil naman, guys. Ito na yung pinakamalapit na sardinas sa panlasa ko na parang Spanish style. Pero hindi talaga siya ganun eh. Pero, masarap kasi siya na igisa or whatsoever. Lagyan ng laurel, ganyan. So, yun. Next naman guys, na nabili namin sa Sam's Club. Ngayon, hindi kami bumili ng soda in fairness. Tsaka, parang walang balak bumili si Mac ng drinks niya. So, ito naman yung binili ko guys para maiba naman. Nag-Lipton ako na iced tea with peach. Lipton with peach. Ayan. Kasi gustong-gusto ko talagang peach na fruit. Ayan. Kahit yung mga incan or yung mga fruit cup na ganyan. Gustong-gusto ko yung peach. Hindi ko alam kung baka hindi na ma-appreciate ni Mac. Ayan. So, punta naman tayo guys sa mga frozen. Meron akong binili dito na tilapia. This is already nalinisan na. Wala na siyang bituka. Wala na rin siyang kaliskis. Pero may fins pa din siya. So, this one is 4 pounds. Ayan. 1 bag for us. And 1 bag for Sis Maris. Ayan. Guys, yung 4 pounds parang 2 kilo lang ha. Tapos ito parang 4 na piraso lang talaga siya. $12 or $13. Medyo mahal siya sis. Grabe no, parang 600 pesos yung 4 na tilapia. Pero mura na yan kung tutusin. Ito naman from Walmart. Meron kami dito guys na strawberry and banana na yogurt. Ayan, gusto lang namin din mag-yogurt. Kasi hindi kami bumili ng ano ba yung iniinom natin? Yakult. Ayan, hindi kami bumili nun. And then, pang palaman para sa bagel, bumili na ako ng cream cheese ulit na whip for bagel. This is the Philadelphia na brand. Masarap to. Try nyo with bagel. And then, here is tofu. Actually, may tofu pa kami dyan na isa. Pero sabi ni Mac, mag-add pa daw ako ng isa. Kasi, tagal din na rin namin hindi kumakain ng tofu, guys. Siguro yung last na kain namin ng tofu, June or May pa. Kasi nga, di ba, hindi kami masyadong nag-grocery ng para sa amin itong mga nakaraang buwan. And then, we got here beef brats. Wala akong makita na beef na hotdog. Yung dating binibili ko. So, eto, bumalik na naman po tayo sa Johnsonville na beef brats. Ang sarap nito guys! Try nyo! Napaka-juicy. Medyo mahal lang siya, pero masarap siya. Tapos, bumili kami ng bacon. Ayan, ito na naman yung sinasabi ko sa inyo guys. Kasi diba, di kami kumakain ng pork. So, we got here turkey na bacon. Hindi ko alam kung bakit ito yung binili ni Mac. Wala yung dating binibili namin na brand. Then, balak namin guys mag-sashimi tonight. So, bumili kami ng tuna na napakamahal.
Grabe, sa Pilipinas, before ako umalis, ang 1 kilo ng yellowfin na tuna is parang 180 or 200 something, 250. Guys, grabe, ito lang $10 to. Grabe no, ang per pound nito is 12.28. Wala pang 1 pound to, parang 1/4 kilo lang to. $10, 500 para sa 1/4 kilo. Sige na nga lang. And then we got here tripe, guys. Kasi balak namin na mag-kare-kare. Yan, so bumili na ako ng tripe. And then para kasama ng tripe is oxtail. Itong oxtail yung medyo mahal siya. Pero masarap kasi to guys kapag sa kare-kare, kaya bumili na lang din kami. And para sa chicken with parmesan, ayan guys, chicken wings. Yan, ito mas mahal ang chicken wings ng Walmart kaysa sa Sam's Club. So Sam's Club parang $2 something lang siya. Sana pala bumalik na lang kami. Medyo mahal siya ng $1 ang per pound niya. Ang ilang pounds to? 5. So parang nadagdagan ng $5. Sayang yung $5 namin, sis. Pero, yun kasi, hindi kasi kami decided na bumili ng chicken wings kanina sa Sam's Club. Yun, napabili tuloy kami sa Walmart nang wala sa oras. So, this is from Sam's Club naman, guys. This is the chicken drumstick. So, tingnan nyo naman, ang price niya per pound is 1.28. So, kung 50 pesos ang palitan, which is hindi po 50 pesos ang palitan ngayon. Napakataas ng palitan ngayon. Pero, sabihin na natin 50 pesos, 1.28. So, parang 60 pesos ang half kilo. So, parang 120 ang 1 kilo nito. Kaya sa mga pupunta po dito sa US, ang pinakamura po na part ng manok dito, kung gusto niyo na magtipid, is the drumstick. Ang pinakamahal po is skinless breast ata, tapos chicken wings. Ayan. So, ito yung pinakamura. Sunod dun yung quarter leg. Sunod ang chicken thigh. At saka ito yung binibili ko guys kasi siya yung may skin. Alam mo naman, skin is life. Stroke pa more. And then we got here. Ay, buti na lang. Sinupot namin siya. Ayan, we got here ground beef guys. Ala, nag-ano na siya. Kailangan na talagang ma-freeze. Ayan, ground beef na ilang kilo ito. This is 4.18 pound. 4.91 pounds. Ang per pound niya is 4.18. So, $20.52 ito. Next here, guys, is beef naman na chuck roast. Ito yung lagi naming binibili ni Mac kasi ito yung may fat area. Dito kasi parang tinatanggal lahat ng fat. Ayan. So, this is the beef chuck roast. This is 4.98 per pound. Grabe guys, kung sa Walmart mo to bibilihin, $6 per pound doon. So, 4.98 per pound. Yun nga lang pag sa Sam's Club, maramihan talaga yung bibilihin mo. Parang ito guys, 6 pounds ito. 6.21 pounds siya. So, $30.93. Parang mas mahal siya. Pero kung i-compare mo sa per pound, mas makakamura kapag sa Sam's Club or kapag sa Costco ka bibili. So, last na binili namin sa Sam's Club guys ay itong tubig po na hindi ko alam kung ilang piraso na to 40 bottles siya. Ay, natik pa 500 ml. So, bumili kami ng 3 cases kasi mas mura siya. Parang less than $5 lang. Yung tubig dito na katumbas niyan is $7 pag bibilhin namin siya doon sa nagtitinda ng tubig dito sa town. Ayan, nandyan pa siya sa labas. Itong mga to kasi si Mac nag-aayos pa po ng sasakyan po namin doon. Nagva-vacuum pa ng sasakyan. So, mamaya na namin yan ipapasok. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this haul again. Alam ko, sa mga nagko-comment, madaming nakakapag-enjoy nitong haul. So, sana na-enjoy nyo na naman ulit itong haul na ito, tsaka yung vlog namin sa Sioux City, yung pag-shopping namin. And ito na naman po yung challenge, yung pag-aayos, kung paano namin siya isisiksik sa mga kung saan-saan. Buti na lang talaga yung basement namin ngayon is mas okay siya compared sa basement namin nung last. Yun nga lang, carpeted siya kaya hindi kami makapag-garden. Gusto ko sana yung hindi siya carpeted para makapag-garden kami. But anyway, maganda naman siya at madami siyang storage. So, ibababa namin sa basement itong mga ibang pagkain na hindi naman namin kailangan ngayon na lutuin.
So, thank you so much everyone. And punta na po tayo sa shoutout for this video. Hey everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na magsha-shoutout. And magsha-shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na packing our balikbayan boxes. Ayan. Shoutout to Christine Aguirre. Sabi niya, totally agree. Sobrang saya mag-shopping, especially pag sale. Pero when it comes to putting it together inside the box, sobrang tedious and time-consuming. Sobrang. Ang hirap mag-pack, guys. Kasi gusto mong ipadala lahat, kaso limited siya. So, sobrang challenging. Buti magaling si Mac mag-pack. And then, shout out din kay Renz Mia, kay Mavs Amonsho, kay Jelais, kay Waki Stole, kay Kathy's Wanderlust Diaries, kay Malu Ako, Alona Resurrection, Mray Diana, kay Sabukohan, Ronnie Caberto, Nomi Milante, Ibrahim Hailil, Jonar Apin, kay Karel Joy Establecida, D.A. Sweet Bliss, Rosemary Sumulong. Ayan, thank you so much everyone for commenting and for sharing our vlogs to your friends. Ayan, sobrang na-appreciate po namin. And sa mga nanood din po ng mga mini vlogs namin on Facebook, thank you guys! Comment din kayo para masaya. Pero nakikita ko madami siyang views. Hindi ko in-expect na ganun pala kadami yung views doon. In-expect ko lang, siguro makakilala lang namin yung manonood. Pero madami naman siya, in fairness. Thank you so much everyone sa panonood po sa mga contents po namin. Eh, sa mga nai-inspire, sobrang salamat din. Kasi kahit pa paano, diba, na sinasabi nyo yun sa amin na na-inspire kayo sa mga ginagawa namin dito, na gusto nyo na rin makarating dito. Ayan guys, thank you kasi sa pagsasabi nyo ng gano'n, at least we know that we are doing it na merong nai-inspire. Ayan. So, kapit lang sa pangarap. Arating din tayong lahat dyan, okay? So, thank you so much everyone for watching. If you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jai of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I